Itatry namin kung bucket of chicken. Wala silang spicy, kaya original na lang yung order namin. Ayan. Spaghetti. Ice cream. Burger steak with rice. Steak. Yan, kain na tayo. Saan natin? Tita, gusto mo? Teka. Dasal nga ta. Pray muna. Magpa-pray Pray muna muna. tayo. Paano mag-pray? The name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Paano amen? Amen. Sabihin mo kay Papa God. Papa God, Pagad thank you po ka sa bigay niyo sa aming pagkain ngayong araw na to. ayaw ta. Papa God, Papagad. sana po lagi ko aming bibigyan ng blessing. Blessing. Thank you, Papa God. Thank you, Papagad. The name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Oh, Kain na. pagod. Okay, kain na tayo. Ma'am, sa mga... Wow. Ma'am, tula lang ice cream. Ma'am, kaya. Pengi pong chicken. Chicken. Ma'am, sa akin na lang ice cream. Ice cream. Okay. Ano yung chicken? Hindi nyo nakikita yung baby namin, oh. May nagmumukbang ring baby. Hindi na kasha. Ice cream kay Regina. Sayang walang price. Nice. Thank you. Pakita mo sa kanila. Yung kanila ice cream sundae. Chicken. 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 Ice cream. Hoy. Spaghetti. I want spaghetti. Mami, Mami po ka second. Yes. Dito na lang ako. Di ako kita dyan. Dito ka tabi ko. Sama mo ako. Patabi mo ba ako? Yayay ko. Kaya natin yung steak. Oh. Yummy. Lik-lik siya. Yummy yung spaghetti. Look. Sarap talaga ng spaghetti ni Jollibee. Yummy, Yummy. Yummy. Yummy rin yung ice cream. Apa. Ano na, mas masarap daw kainin ito ng ginagawang burger. Paano natin? Hi, Ate Yana. Tapos, ito po. Yan, kakain po. Ay, gravy nga pala. O, yung gravy natin. Kung tayo kumain ng gravy. Kain po Kapalaman lang tayo. yung chicken. Nga pala ng gravy. Dito na lang tayo kain. Baba. Opo. Baba to. Di pa kama. Huy! Huy! Yan. Niyan mo na yan. Huy! Ba? Niyan mo na yan. Sarap. Mama, sama oh. Hindi. Hi, guys. Hello. Kain tayong spaghetti. Oh, ang takaw ng aming baby. Chicken. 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 Toast. Mami. Chicken. Lucky chicken.
Sarap, kain tayo. Dali. Ngayon, Hi guys. Bakit lagi? Tako naman yung kamukbang natin. Ang sarap magmukbang pagkasama yung baby na to. Aming dalawang baby. Ito si Ate Yana, dapat kakain din siya ng madami. Sarap, chicken? Apa. Crispy. Kuya. burger steak. Yes, alam. Kaso yung sa Brianna, Wala ako. titikman ko naman ito. Mom. Ala. Mom, Ayan, busy talaga kami dito. Ayan, tingnan nyo naman yung isa. mami gagalaw yan. Hala, sino gumagalaw nun? Hala. Lo. Si Daddy yun. Yung ngayon na yan, si Daddy, nasa ilalim yung ginagalaw niya. Wala ito ang kamay ko Ito man hands ko. Paano yan? Di tayo hulog. Sarap po. Burger steak. Hindi ka nakakasawa. Kaya lagi ang daming tao sa Jollibee. Kasi hindi Spaghetti naman. Yan. Ayan ba natin ito? Ito masarap. Pero mas gusto ko talaga sa Mama, Jollibee. hiram lang. Mama, hiram tayo. Palabok ang gusto ko sa Jollibee. Second ko lang ang spaghetti. Never ang order ka kahit isang palabok. Pero dahil mas paborito ng mga bata ito, ito na kain natin. Kaya pala mo sa ito, dami na nakain eh. Oh, Brianna, come here. Tatay! Upo o rice. Ang plano talaga namin, kaming dalawa na mag-asawa. Mag-ano kami. Pabilisan maumubos ng pagkain. Kanya-kanya kami. Kaya may kaya per million eh. Ang kaso, yung dalawang bata, Favorite si Jollibee. boys Jollibee sa kagising at kailangan tulog sila para makaganong kami. Maka? Kagising, makapag-gano. Diba nasa iyo? Ay,
Kasi pag gising, wala, di kayo makakapag-ganito. Kaya, sinama na namin sila. Hindi, tsaka favorite din kasi, nawa naman kami. Siyempre, favorite nila yung Jollibee. Di ba, ang tagal-tagal na nang hindi nakakalabas ng bahay. Ibang tikim na. Yummy, Regina. Di ba? Saya-saya ng mataba namin baby. Tingnan mo di, ang saya-saya, di ba? Sese niya. Happy ka ba, taba? Mong ready? Ayun. Ano tsura? Happy ka yan sa lagay na yan, baby, ah. Kaya na kami spaghetti. Look nyo naman to si Brianna. Nandito may katabi kasi akong baby. Look mo yun, baby, look ko. Ano? Papakita ko tayo. Mamatakaw dito na baby, hindi kasi makita. Nagsisiksik sa gilid. Ayan siya, oh. Ayan. Lalayo na naman siya. Dati sa ipod ka. Ang tsura ko bago maligo. Sabi ko pa naman, mag-aayos ako. Gusto ko naka-makeup ako. Tsura namin. Mami, may baka lipstick. Tingin? Wala na. Nilagyan ko kasi siya ng lip. Lamigyan mo pa ako. Mamaya lalagyan ko. Hirapan ako sa ganito. Layo. Sarap. At Jana. Di kayo magsasawa sa Jollibee. Jollibee. Ito talaga gusto ko sa Jollibee. Gravy. Gina. Gawa, hindi nyo pala Wait lang. Yung isang bata dito, bibidyoan ko sa isang cellphone. Papakita ko sa inyo mamaya. Sige. Sige na, eat ka na. Hoy. Bago Ayan. yan. Ayan yung nangyayari dito. Oh. Kasi phone ko Bago Ayan. Ayan yung nangyayari dito. Oh. Kasi phone ko yung gamit namin dun sa pagbibideo sa isa. Ayan. Hindi ko alam kung anong gusto niyang gawin. O, sinasawsaw niya sa Coke. Yung ko, masarap siguro yung maging gravy yung Coke. Ayan. O, yan yung ginagawa ng baby namin dito. Nagmumukbang siya mag-isa. Ate. Ayan, di ba? Kalat namin. Pag may baby, makalat talaga. Ano tulog? Wala kalat. Hindi ako pan ko yan. Diyos ko, di ba may ice cream na siya? Kinuha niya pa yung ice cream ko. Hindi siya mahilig talaga sa ice cream. Uy, gawa ko tae. Yaki! Baboy mo! Gawa ko tae. Gawa ko tae. Yaki ka! Saan mo natutunan yan? Ha, Regina? Sino nagturo sa'yo yan? Regina? Masarap ba yan? Ala, hulog! Yan. Ito naman. No more na. Two down. Ito po. Yummy. Chicken pa kami. Chicken po kami. Saka na siya. Inuman ako tubig. And juice. Coke. Wala na. Wala na. Tea na lang. Hindi kayo masyadong umorder ng Coke. Kasi mga bata. Bawal ng Ito, Coke. baba. Diba? Ako yung tatayo-tayo. Uy, sarap. Balat. Balat. Mami, hawag-hawag tayo dyan. Ano ginagawa mo? Kanina, ano ginagawa mo? Na? Ano gawa mo dito? Ano gawa mo dito? Ano to? Gawa tae. Masarap ba tayo? Hindi ka naman, nanonood sila.
Yucky. Yummy yun. Bakit nakain mo na balon? Bakit kumain ka na ba noon? Upo ka na lang para makita ka nila. Makita ka na. Hindi ka nila nakikita. Ang baby namin makulit. Yummy ba yun? Hmm? Today is Kaya a na isang baby. maliit. Ang talas ni daddy. Favorite ni Mama chicken. Kitara namin si Mama. Marami rin kami nakain kasi 8 pieces to eh. Mama na lang yan. Mama, Dalawa pati ako. Papa Lola. Isa lang ako kasi malimili-gari. May isa pang chicken dito. Akin na lang. Gusto mo pa? Hindi ko alam kung mukbang ba to o banding natin. Ang gulo ng ano natin, no, pagkain. Kung pagre-rating ka, anong re-rate mo sa Jollibee? Masarap ba siya? Pag masarap, 10. Then, Ken, gusto mo sa Jollibee? abo. Sarap ba siya? Ito, masarap? Ano ba to? Ano ba yan? Ice cream. Ice cream pala yan eh. Ice cream Gawa ko naman. ice cream. Galing naman ang baby Ice ko. cream pala. Iba kasi narinig namin kanina, baby, na ginagawa mo. Parang yucky yun. Parang di pa nga ako nakatikim nun eh. Yuck. Ng ice cream. Jollibee! Gawa ko. Ikaw naman, Ate Yana. Anong rate sa'yo? From 1 to 10? 10 yung pinakamataas. Masarap 10 pag yung 10. pinakamataas. Pwede kang mag-rate ng 1, 2, 3, 4, 5 hanggang Ito 10. po ice cream. 10, pinakamasarap. Tapos, Ano sa'yo? Ito. yes. 10. 10 din? Sarap. Hindi ka naman nakikita dito, ate, oh. Dito ka sa tabi ni daddy yan. Diba? Alam mo yun ako sino hindi ko mahilig kumain sa amin. Mami, Yung white. nakatabi Mami, kami. white. Why? Ano sa'yo? Ikaw, Mi? Anong Ako? pinaka 10, rate mo syempre, dyan? 10. 10 din. Bata Syempre, pa ako. Hoy! 10 din. 10. Rihanna, ikaw. Brianna! Jollibee. Regina, sabihin mo, yummy, dali. Yummy. Hindi lang pang bata kasi itong pagkain na ito. Ang matanda din. Tsaka kung nagmamadali ka. Yan, tapos na kami. Kain kayo sa Jollibee. In-order namin to hindi to bigay ni Jollibee baka sabihin yung sponsor ng Jollibee. In-order lang namin to. Ayan. Kasi balak talaga namin magmukbang mag-asawa. First Kaso- mukbang nga pala namin ito. Mm. Follow nyo kami ha. Subscribe, Mm-mm. like and share. Bye. Bye! Bye na agad! Bye na agad. Ang Bye bilis. na daw agad, ang bilis. Yan. Dapat kami lang yun, pero sa susunod, baka lagi na namin silang kasama. Yan. Para may comedy tayo. Comedy to eh. Comedy tong isang to. Tingnan mo. Hindi ko alam ano ba to. Scientist ata to. Oh. Nag-invento na oh. Ano na ginagawa? Oh, sige na, eat na yan, baby. Bye-bye ka na. Bye! Bye. Bye-bye. Bye, guys! Bye, Bye-bye. guys. Uy, bye-bye din daw ito. Bye-bye. Say bye-bye na. Bye, guys. Ayun na. Bye, guys. Bye. Bye. Brianna, Bye-bye. bye. Bye-bye, Bye-bye.